Wawang kenapa gitu? Iiyak na yan! Ay, wait lang. Nakagano ka? Kanay baboy? Ay! Asan business para sa'yo ha? Business for Dindo? Batang mabait, pinagpala ng langit. Sana happy 21st birthday kang JR. I'm very proud of you. Didako ka na buutan nga bata. Eskwela og tarong gang para makagraduate ng ibang mga pangasoy. Kay 1 year na lang, makagraduate na ka puhon-puhon. Lumatang ba, naalang si ate kanina gutom sa ating mamaya. Lord Jesus, daghang kayong salamat sa ika-21st birthday sa imong kahatag na TR. O sa oportunidad, ihatag ko na ako sa akong pamilya. Sa panalay, na nag-analay na mahal, nag-guide, iurang ka sa kamay, pero na-ulang na ako na yun. Asa si nanay? Pwede pa tawag si nanay niya, gang? Nanay na? Ay, nakaon ko nila, wala ikabuan sa akin na nagpaglaban sa namin. Maski kabalumi na wala nyo katungkol, kahit hindi kasalanan. Anyway, past memories na lang. Enjoy your day, gang. Pauang atong pamilya o ang imong special sa heart. Miss Rika Rose Cabilis. Asa si?
Salamat daw kayo sa pag-attend sa birthday ni JR. Wish you all and see you very, very soon. So, Sweet Joy and the rest of the staff, nagkantay salamat sa inyong dugang effort para naging maayos o kamalipay ang akong mahal sa kinabuhi. God bless you all. Love from Ate Jo all the way from Lebanon. Yay! Ay, Happy birthday. Bago makalimutan ang tanan, pinaka-special yung regalo sa ito. Shot ko na! Nangga kay kanino. Anong nindot kayo ng message ha? Wala yung nag-expect na karungan dawa ba? Ay, kabalo ko nga. Wala ko may trabaho, wala ko may kahanda. Kung nagkuhan lang, kung dahil lang gusto kong trabaho, nang karoon tayo balas ako. Hindi, pero wala ko nag-expect na dahil yung mabot. Salamat kayo sa kamayon mo. Sulat pa ito muna. Wala din yung mag-sagtan sa kong gusto. Sa tawag karoon, ginapa-eskwila, yung mo. Tapos, karamihan. Okay raw tulong luwa. Tinudanay man. Hindi raman na kay. Oo, tinudanay man. Karamin niya sa akin. Tulo na si Paul. Okay raw na lang. Karamin niya. Pero, salamat kayo sa Priority man yun niya. Ganda. Joy. Makatan. Yay! Hey, inom na pre! Okay, kanta na to si Dindo. Happy birthday! Hindi mo kanta, di may kainom. Happy birthday! Sayaw, Dre! Sayaw! Asa na si Rianay? Ay, Dalay! Sa imong apo na sa message mo kay Ate Jo. Regalo sa isa. Pinakapunta. Sa katulad sa iyong birthday. Labihan ako. Salamat po sa iyong regalo. Okay, nayon sa imong ipaingon sa imong apo nay. Dako na kaayo. Dalaga na. Dibo naman na, dibo. Sa kasal tinig sa iya nay. At inaapunta nga magpadayo sa iyo. Alang ang mga sa iyo kayuhan. Naapunta magpadayo siya sa mayong lawas. Amen. Okay. Salamat nay. Asa na si Miss Rika? Ma'am, sa imong wish? Sige na lang. Wala naman kung message sa iya. Sige lang, good na yung mga Happy birthday! Andang magbilakan ka permi o hindi mo sige pabadi. Wala, stay safe. wala kiss, di ba? Yeah! Conception boys daw. Conception boys! Conception boys! Ayun, nilulot request daw, Conception boys, Musaya o TikTok.
Happy 21st birthday. Pagkakalin ka daw nabuutan sa kanunay. Happy birthday. Tingnan na ko, ano, dili ko na ko. Okay, happy birthday! Pwede na itong palakpakan si JR.